Kunin mo na yung babae. Tawon. Tawa, yun na yun. Yung totoo niya yung tawa niya. Yan, Tonyeng, wait lang. Wait lang, Tonyeng, at matapang yung asawa mo. Baka may mapisuhan. Dito na. Apa yung abungam datan nangitigil? Kasi sige lang. Kasi mamadama maglalagay. Kaya na. Saka ikaw ang kukuha. Para hindi siya matakot. Kasi yun ako. Pabuhat mo. Sa pasabay niyo kayo, ma'am. Pabuhat mga puro matataba yung client natin ngayon. Yung labrador na sinot namin, ma'am, 56 kilos. Okay. Singangaw, Ken. Grabe naman yun, 56. Mamaya, pakita ko yung video, ma'am. Grabe. Singa biik. Scramble at ni biik. Si bunag to, singa bunag ko lang. Message natin. Wait lang, ato niyo. Pamayaan ka? Alright. Yan guys, hindi na ano. Hindi na pumalag yung babae. Ibig sabihin fertile na po yung babae. Sadyang ano lang, mataray lang po. Hindi po siguro sanay sa tao. Dito lang. Asong bahay lang siya, kaya ganyan. Buhay rena. Puti, mabango siya ngayon. Hindi siya nakaipot. Ba't natin yan? Huwag yan. Kikis mo pa yun, nakatwalya. Gigigigil lahat na eh. Gigigigigigig. Lahat na eh, sinagad mo ko eh. Crush na crush mo. Crush niya guys, crush niya. Ayaw yung bitawan. Todo yakap si Tunyeng ah. Tunyeng. What happened? Uy. Crush mo rin. Crush niya madam. Ah, dito na sa kabila. Ba't nandiyan ka? Pupunta doon. Tapos na doon. Alright. Ay, look. Lakas ng putok mo. Ganyan. Ang may bitawan. Yeah. Tunyeng, pamalikot. Ay, ang paa mo, baba mo. Tunyeng. Hello guys. Silos. Yeah, kadali na naman namin Tunyeng. Poging Tunyeng guys. Pa-schedule na kayo. Nasaan po? Iwawa! Iwawa lulu! Ay, tanda. Ay uban Tanda na na eh. yan? Ay uban na eh. Iwawa! Yan lulu! Oh. Kaso din nakakaintindi talaga. Nakakatawa. Ano, bitawan mo rin. Kung ano, kagat mo yan. Ba nakaraming taon? Hindi. Yung taon mo? Sige. Makakon baka maalis agad. Ba't nasa rin? Mamaya na lang. Para matagal. Mamaya. Masaktan ko sa ulo. Kung pa ako makakagat. Pinukulong ko na. Oo, ma'am. Sanay naman siya. Pumukul ka naman. Ah, okay. So, okay po yan. Yung isang client ko, ma'am, nag-update. Oo nga, sinunod nga ako, ma'am. Kinikage nga. Pero nasa labas naman. Parang ganito po, nasa terrace. Eh, yung bahay nila, parang entry, pasukan ng mga tao dun sa likod. O di kada, may papapasok. Ay, galit ka. Ito, ma'am, takpan mo yun dito. Takpan mo yun dyan, saka dito, para may dumaan man dyan sa inyo. Hindi niya makikita, hindi niya kakulit. 7 days na lang, ma'am, manganganak na.
Lumabas namin pala tubigan pero wala pa siyang update ngayon. Sana hindi pa totally na. Di ba 2 months na lang? 2 months, 60 days. 60. Sayang naman. Yun yung sa uraan. Sayang naman pag hindi siya nag-update. Dito, dali niya kagad sa vet. Naglabas na lang pala tubigan eh. Pag naglabas na yun, lalabas na tuta. Matik na. Matik na. Wala. Wala. Sa 50, ano yun, 50, 23 yung una niya. Ano ba ngayon? 16. Sige. Oh, 16. May 7 days pa sana. 1 week pa. 53 days na ako. Kulang pa. Immature pa. Itos pa yun. Hindi pa buo yun. Wala pang balahibo. 55. Pwede. Possible mabubuhay. Pag 53. Nako. Hindi wala pang buo. Yan. Kung may mabubuhay man, dalawa isa. Basta incubator. Ano yun naman pag 55 days. Kaya pa. Mabubuhay ngayon. Basta may incubator. Magwala. Dedo. Pero kaya madali lang naman gumawa ng ng DIY na incubator. Box lang yun, ma'am. Box lang. Or kahit ganito na, maliit na ganito, saka walutan nyo lang ng ng plastic and then lagyan kayo ng warm light. Warm light. Huwag masyadong mataas yung watts mo, no? Siguro mga 5 lang yung pang May watts kasi ma'am eh. may tinuruan din ako niyan ma'am. Loko-loko din. 20 watts pa ata yung ginamit. Yung pang bahay. Natuktak. Yung nasunog yung Mababa lang pala. Tinutok niya din kasi ma'am. Sabi ko, pag nilagay mo yung ilaw, malayo sa place ng puta. Yung sa kanya, tinutok niya. Baka alam niya malamigan yung bata. Ay, yung... Malamig daw. Ayun lang niya. Pagbalik niya, tostado na yung aso. Yeah. Oops. Ay, sorry. Ma'am, ganyan na naman. Ma, wait. Ano